Maraming salamat po, Ma'am Florida. Di po namin sasayangin po yung mga blessings po na pinapaabot niyo po sa amin. Po, masaya po. Tapos nagpapasalamat po kay Ninang Florida Salvania kasi hindi na po kami magigising na na wala si Mama dito sa bahay. Kasi madalas nagigising po kami. Hindi namin alam kung nasan si Mama. Mga sa gubat na, no? Opo. Ngayon, wala na po siyang choice kundi magbantay ng tindahan. Ayan mga kamamshi, mga kapapshi, welcome back to my YouTube channel, Teresa Bisaya pero Bicolana. Ayan, marahin na aga sa Induga Boss, mapagpalang araw para sa ating lahat. Thank you Lord, huwag natin kalimutan na magpasalamat lagi sa itaas. At syempre, thank you sa ating ama ng Kalingap, Kuya Bal Santos Matubang, sa kanyang may bahay, Ate Edna Vlogs at Kalingap Rab. Isama na rin natin si Kuya Andy Kayakap Vlogs. And huwag nating skip yung kanilang mga ads para mas makatulong pa tayo at mas marami pa silang matulungan. Ito na nga, bale, nakapag-grocery na sila Kuya Andy, sila Nanay Imelda. Ngayon is nag-display or magdi-display na sila ng mga item, ng mga products. Ito, samahan natin si Kuya Andy, si Nanay Imelda sa kanilang excitement moment na talaga nakaka-excite. Ito, panoorin natin ng sabay-sabay. Mga kalingap, nandito na po, no? Handa kami, punong-puno po. Ay, grabe. Ayan po, dami po natin nga para pakain sa manok, patukan ng manok, at siyempre may sa tao din. Ayan, tinutulungan po ni J-Mark's Vlog, no? Ni J-Mark Vlog, ang aking, tinutulungan po ng aking anak na si J-Mark Vlog ang pagbababa. Ayan, at tayo po yung namili, no? Grabe. Ayan po, dami po. At bigas po natin, 2 sako na 50 kilos, no? At saka yung mga patuka, dinamihan po natin. At ayan na mga kalingap, yan yung nakakatuwa dahil ayan, tulong-tulong na sila mag-display. At saka bago ang lahat, congratulations kay Nana Imelda, kay Joy, kay Kuya Andy Kayakap Vlogs, kay Kalingap Rab, at syempre sa ating ama ng Kalingap kasi napakalaking achievement yung nangyari sa buhay nila. Kaya thank you kay Kuya Andy Kayakap Vlogs. Ayun nga, tulong-tulong sila, nakakatuwa. Siguro ang bilang isang kasari, bilang isang may-ari ng tindahan din, siguro ang may papayo ko lang kay nanay is limit lang sa pagpapautang. Kung maaari nga, huwag magpautang, pero sa isang tindahan hindi talaga naiiwasan na may utang. Pero ayun, titingnan ni nanay kung yung tao, kung nakabayad ba o hindi, di ba? Kung emergency ba o luho lang. Ayan, yan kasi minsan kadalasan kapag luho lang naman, wag nang pagbigyan. Pero kapag mga emergency, talaga mga pangangailangan, yun, hindi maiwasan yun kasi maawain pa naman si nanay, mabait pa naman si nanay, di ba? Kaya congrats talaga. Kasi ang isang pagtitindahan is napakalaking responsibilidad din yan. Akala siguro ng iba ganun-ganun lang, magdi-display ka lang. Pero hindi ganun, talagang matrabaho yan, nakakapagod. Mamili ka pa lang sa palengke, nakakapagod na. Pero syempre kapag masaya tayo sa ginagawa natin, hindi natin mararamdaman yun. Minsan mararamdaman na lang natin kapag paghiga mo sa higaan. Why, sarap. Sarap sa pakiramdam na may higa kang pagod. Ayan. 'Di ba? Lalong-lalo na si nanay para sa akin na kasi andun yung puso niya, kaprosigihan niya na kailangan mapalago niya, maipakita niya kay Ma'am Selvania na gumanda ang takbo ng negosyo. Kaya yun, siguro limit lang sa pagpapautang, lalo na doon sa may mga kulang-kulang. Sana hindi rin naman samantalahin ng mga tao dyan na syempre alam nila na may nag-sponsor lang. Ayun, mas tulungan pa nila si nanay. Tulong-tulong sila dyan magkakapitbahay. Tulungan lang ba? Sana magkaroon sila ng pagkakaisa. Pwedeng pautangan sila ni nanay, bayaran nila ng maayos para hindi malugi. Kasi kadalasan talaga sa isang tindahan, yan ang dahilan kung bakit nalulugi ang tindahan. Yung mga umuutang na hindi nagbabayad. Minsan, hindi man lugi sa pamilya, hindi nagastos. Yun, sa mga mangungutang, di ba? Kaya ang hirap din. Kaya congrats and good luck kay nanay bilang isang kasari. At saka napakaganda ng sign ng pagbukas ng tindahan nila nanay dahil lahat sila tuwang-tuwa, lahat sila is may kagustuhan na magtindahan. Kasi sa isang pamilya, pag nagnegosyo ka, kailangan is lahat kayo nagkakasundo, lahat kayo gusto nyo yung ginagawa nyo para may pag-asenso. Tapos sa tingin ko nga yung 40,000 na puhunan nila, marami pang kulang. Napakalaking halaga pero marami pang kulang dahil napansin ko dun sa pamimili nila, minsan yung isang item, ang dami nilang kinukuha. Pero madaling gawa na lang ng paraan niya ni nanay. Kapag bumenta na siya,
bilhin niya yung mga wala, 'di ba? Kasi minsan meron akong narinig na yung isang klase, halimbawa yung bar na sabon tagsa 10, 'di ba? Parang alamin na ni nanay yung mga fast moving na hindi matutulog yung puhunan niya, 'di ba? Para mas madaling kumita, mas mabilis na mapaandar yung kitaan. Kaya-kaya na ni nanay i-manage yan. Ito, pakinggan natin si Kuya Andy Kayakap Vlogs. Mga kalingap, mga kababayan, ito na po, at kahit medyo hindi maganda ating pakiramdam, pero pinipilit po natin, kasi ayaw kong nagtitigil-tigilan ako sa bahay, Parang sa tingin ko nga, ilang araw na matagal na tong masama yung pakiramdam ni Kuya Andy, kasi wala siyang tigil, go pa rin siya ng go kahit masama yung panahon, kahit masama yung pakiramdam niya, go pa rin. Kaya sana Kuya Andy is pahinga rin paminsan-minsan para may lakas sa mga susunod na araw. Ito na po, ang resulta. Kaya, sa muli po, walang sawang pasasalamat kay Ninang Florida Silvania. Ito na po. At ako siyempre, kaya tayo din na nag-ayos, Inayos din natin ang mga pagpupisto. Marami po, pakikita ko po sa yung kabuuan ng loob po nito, mga kababayan, ng Sari-Sari Store o grocery po, ni Nanay o Joy Diwata, mga kababayan. Ito na po, pinargahan na po natin, ang sarsa. Wala pa naman pangalan na. Magpapalittering pa po tayo, Pwede ng J Diwata or Joy, letter J lang, tas Diwata. Pero syempre, sila nanay pa rin yung masusunod. Ang pangalan po dito sa taas, Yan, ilalagay po yan dyan. Magpapasulat pa po tayo kasi hindi po ako marunong noon, mga kababayan. Shout out po sa inyo lahat. Ayan, grabe dami. Ano masasabi mo ngayon, Nay? Masayang-masaya ako, Kuya Andy. Alam niyo mga kalingap, mga kababayan, si nanay po habang namimili po kami kanina, umiyak na po si nanay. Kuya Andy, hindi ko talaga mapigilan. Hindi ko mapigilan. Talagang tumutuwa. Kasi dun sa naggrocery sila, talagang habang namimili sila, dun pa lang sa bilihan ng mga patuka, iyak na iyak si nanay. Yung luwa ko, hindi ko alam kung ano yung nararamdaman ko. Mapigilan talagang sadyang... Hindi mo talaga mapigilan, Nay, kanina, Nay, Hindi ko talaga inisip na ganito na yung mangyayari sa buhay ko. Hindi mo Sa edad kong ito. Hindi mo inaasahan. Hindi ko sana dadanasin ko pa pala ito, Kuya Andy. Ayan, kaya talagang lubos tayo nagpapasalamat sa unang-una na sa ating mahal na Panginoon Diyos, Nay, Ang Diyos kasi hindi ako nagkakasakit. Oo. Simula na po. Ninang Silvania, maraming salamat po talaga, Ninang Silvania. Ayan, di ba talagang andyan yung pagpapasalamat nila nanay dahil hindi niya ina-expect. Sino ba naman mag-aakala na sa ganyang edad niya, kung sino man, is makakamtan pa niya yung ganyan, di ba? Po, mga kababayan. Sa edad kong ito, Ninang Silvania, hindi ko po inisip na aabot ako sa ganitong kalagayan ko. Ang ano ko nga po, kay Joy, pag nakatapos pa yan, saka ko lang ito madadanasan. Yun po. Pero hindi pa bagamat hindi pa si Joy nakakatapos, Opo. sunod-sunod ang biyaya, Alubos kami nagpapasalamat sa ginagawa mo kasi sina Joy, sina Nanay, magkakapatid, hindi raw kayo nagbabago, Nay. Wala man po talaga. Oo. Simula po, ganito na yung ugali na Yan, yun yung kinagustuhan talaga ng marami ng mga tao. namin. Oo, marami Kaya masabi natutuwa. ko baga po, Kuya Andy, isa lang yung nabago sa buhay ko. Yung nagkaroon ako ng bahay. Yun, Tama. sa ngayon naman, pangkabusunod-sunod na pangkabuhayan, Opo. Yan po. Mga kalingap, nandito si Joy Diwata, Grabe. Ba't nandito ka sa loob ng tindahan, Joy? Na ano po, Pinagmamasdan mo o magbibinta ikaw? Di ba nakakatuwa kasi nakaka-excite. Benta po, tapos nag-aayos din po. Ayan, galing. Ano nga pakiramdam mo ngayon, Joy, sa nangyayaring ito sa inyong pamilya, sa iyo, kay nanay? Sa inyo po magkakapatid? Hindi ko po ma-explain yung saya po namin kay Andy. Oo. Dahil po sa inyo, kay Kuya Rab, kay Ma'am Florida, sa mga sponsor po na wala pong sawang nagbibigay po ng tulong sa amin. Oo. Maraming salamat po Kuya Andy, kung hindi po dahil sa iyo, hindi po namin ito mararanasan, hindi po agad po kay mama yung ganito po. Kasi si Ma'am Silvania din yung nagbigay sa kanya ng worth 20K papuntang Baguio, pocket money. Wow, sana all. Oo, usa't una natin pasalamatan ang ating mahal na Panginoon Diyos. Yun lagi ang ating unang pasalamatan, Pero anong gusto mo may paabot, Joy? Huling katanungan ko na lang. Anong gusto mo may paabot kay Ninang Florida Silvania? Ay, sobra pong nagpapasalamat po kami kay Ma'am Florida kasi po, lagi po siyang may pa-surprise sa amin. Kayo po, lagi po siyang nagbibigay po ng tulong po sa amin. Maraming salamat po, Ma'am Florida.
di po namin sasayangin po yung mga blessings po na pinapaabot niyo po sa amin. Sana po lahat po ng blessings na natatanggap namin bumalik po sa inyo. Maraming Iyo. Yes, parang more blessings pa para kay Ma'am Selvania. Ito rin po ang ina ni Bibi Diwata. Grabe. Ayan, ano nga tunay mga pangalan? Rhea po. Si Rhea. Kamusta na ikaw, Rhea? Okay lang po. Okay lang. Ba't ka nandito rin sa loob ng tindahan? Mga pong bigas. Magtatakal. Ayan, Diba, yan ang nakakatuwa. Lahat sila tulong-tulong sa tindahan, sa pagpapalago ng tindahan. Hindi kasi biro yung pagtitinda na kailangan talaga may makakatuwang ka kasi kung solo mo lang nakakapagod. Kasi pag namalingke ka, pag mag-display ka, pag magre-refill ka, tapos pag sunod-sunod pa yung mamimili. Pero mas okay na rin yung sunod-sunod yung mamimili kaysa sa walang mamimili. kakakal, magkikilo-kilo. Ano ngayon na may tatanong lang ako sa iyo, Rhea, no? Konting katanungan lang. Ano ngayon ang masasabi mo sa nangyaring ito sa inyong magkakapatid, sa inyong mag-iina? Anong pakiramdam mo? Anong masasabi mo? Masaya po. Tapos nagpapasalamat po kay Ninang Florida Selvania kasi hindi na po kami magigising na na wala si Mama dito sa bahay. Kasi madalas nagigising po kami. Hindi namin alam kung nasan si Mama. Masagup. Ayan, yung unang pinanood ko to, dito talaga ako parang mas na-touch sa sinabi ni Rhea na talagang pagising nila, hindi na nila hanapin mama nila kung nasaan kasi ayan, may tindahan na. Kasi pag dati, pagigising nila, wala na. Napakasipag ni nanay. Ubat na, no? Opo. Oo, grabe talaga, no? Ayan, Ngayon, wala na po siyang choice kundi magbantay ng tindahan. Ito ba, inaasahan ba ninyo ito sa inyong buhay? Ay, hindi po. Hindi niyo inaasahan. Tingnan niyo yun, basta't mabait ang isang tao, minamahal pa na ating Papa Jesus, no? Yes. May mga biyayang nadating sa inyo, no? Opo. Ayan po. O, anong masasabi mo kanina, Florida Selvania? Salamat po Ninang Florida Selvania sa pagpapangipin po kay Mama. Ay, grabe. Kasi hindi na ako nahihiya magkain si Mama sa labas. May ngipin na. May ngipin na, no? Opo. Ayan. At marami pang mga biyaya na darating sa buhay ninyo, no? Ayan. Ayan. Salamat, no? Kanilang Florida Selvania, no? Opo. Ayan lang mga kamamshi, yan lang yung ating kunting share. Good luck kina nanay at congratulations. Congratulations kay Nanay Imelda, kay Joy, at syempre kay Kuya Andy Kayaka Vlogs. At lalong-lalo na kina Kuya Bal at Kalinga Prab kasi napakalaking achievement na nakuha nila dahil kay Kuya Andy Kayaka Vlogs. Ayan lang mga Kalingap, thank you for watching. God bless you all and Jesus loves you.